din naman. Okay na. Pure ah. Paro-paro G. Ha? Paro-paro G. But, icon. Actually nga papapanan kita ako ah. Swimming pool niya. Yun ah. At kung ito gawin di ikaw ano panapit di yan. Swimming pool. Sugot mo siguro ito ni Jacob. Kung ako maiti ko matibawin na. Kung panunutot at altikalma na magla makaumay. Ito nyo, nakapag-video ako ng nag-iwa ng kapag. Ha? Ay, sakay mo na yung tinuturang. Hilugan mo. Ako ang nagdaan yan. Ang galag tukot ka, kung mga patuloy doon.